ano lang yung bata ng laki mo. Kaya hindi ganit laki nga malaki ko. Bataan ko ba niya? Sino? Ang gina-edit na post na ito. Ay, Christian, hello. Sino nag-edit? Ang sa Facebook lang. Puso ko sa dahil yung malang nga partner na bata. Kain ka nyo guys. Hello. Sili. Sinanlag na sili. Kinulang manok. Pakpak na rin ang tira. Ayan o. Tapos fried chicken. Tsaka Butang nga niya mga white kamera. rice. Kain tayo. 23 million people, mega love shout out, and thank you so much. Cousin is eating lunch. Sarap. Hindi ko may diet ko. 23 million people, thank you so much guys. O, kita nyo yan, kita nyo yan, kinakain ni Pinsan, gulay and the chicken. 14 million people in the house. Mega love shout out. Thank you so much for watching. That's my cousin. Eight million people. Thank you so much. Thank you for the likes. Ginaano niya iyang asawa, gibutangan niya, alis ng camera ang bilog wa balay, ang iyang kwarto. Makikita niyo kung ano ginahimok siya asawa sa balay. Nami street. Agustin, thank you so much. Kain po tayo. 1 million viewers. Grabe shout out. Late na rin palang halian ko. 5 million people. Shout out. YouTube. 3 million people. May grabe shout out. Kain po tayo. Masarap kumain mga kamay. Okay. Thank you for liking. 8 million people. Grab shout out. Kain kayo. 2 million people. Just try Albert guys. Mag-grab shout out. Kain po. Four million people, shout out.
Siyempre na yung vlogger, nag-lap shout out. Kain ko kayo. Babay po. Thank you for watching. Maririnig ang boses na kami. Dinidami ko lahat. Balo Brand Official, thank you. I'm fine. I will make you a moderator in my channel. Wait. Thank you. Tapos ka na? Hindi, ano nga, boses na parang bigla na nagsulod mo. Sino hindi na usulod siya? Tapos, hindi mo pag-ibot ang dry. Tiri mo na ito bang sa imo, hindi man kitaan sa Hindi, buwan. ano yung boses? Nino, Wala. wala man kaso kung batian. Importante may boses kaya, background lang na yan. Diana, mega love shout out. Thank you so much, Diana. Mamaya na ako punta sa ano nyo ha, sa bahay. Kasi isang phone lang gamit ko. Thank you, Diana Sarzaran Mix Vlog. Si pinsan na kumakain dito ako sa harap niya. Tapos na ako magkain. Five million people. Sudan namon ang tinula nga manok kahapon na siya nang nabilin. I-ref lang tapos ang nagprito siya manok. May balat tong manok po ni. Ang prito, may balat. Makaon ko balat ah. Wala. Ha? Ano man? Hindi, wala yung dagger. It's dagon. Iwasan sa lens, tapos malas ang gusto. Tapos gusto na may Okay.
People. Ay ka na native na manok gaday. Sa Pilipinas, lahat na makatilaw sila native na manok. Dere man tinerta na isang manok nila dere. Native. Tao lang native dito. Kasi, ang banana mo. Hindi pwede mabatian yung maganda. Ang pagdilit na tayo. Di kay imo to yan eh. Puro to yung tingog. Nasa sulos lakyan. Ta grabe gito yung kabasko ang lit ng tingog nila. Hindi ka pagod sa may kwarta. Hindi sa salakyan to yan yung natabo. To yan kayo kita ko yung pamatian niya. Kinapata mo na ano man to. Wala man kaso pero may man ko nag-live ni. May batian man limog ganda. Ara man gilantaw si Ali. Ara man gilantaw si Elaya. Alangan is na mag-report sila akong ara. Gamay lang ko sa tunog to. Anong bukan nga pamati? Ako pinapatian nila rin ba? Ang live ko ko ang limog ko pamatian. Yan kita ito kato sa may kumarin. Kumagda. Gamay man lang kumagda. Ipakadtutos ako marin ka kunin. Sunod ka sa lakyan, siyempre So, wala kasi pagko sa kumarin. Ne, video mo ang ginlantaw nanda. Ne, gapakadto kita sa aquamarine. Di sa salakyan, nag-amo ka na. Puro ang limog nanda. Anong wafra? Pakadto kita ka sa aquamarine. Ito? Ito?
Shibu 1911. Wow. Thank you so much, Shibu. You like to eat chicken? A million people, shout out. Yeah, manas. Matrak-trak ako kung ano kang kanon. Grabe. May sakripisyo niya sa bana niya. Shout out, shout out. Web kasi siya. Hmm? 40 minutes na views. Ano views na kung Batanya? Amo ginaya kay bag-o pa lang ni nag-processing pa lang na. Ganyan tapos yan. Doktor pa naman siya. Sunog. Hmm? Sunog ba?
1 million people na bilhin. Full daan na lang taon. Utod-utod. Hmm? Utod-utod. Ano na lang taon nagla utod-utod. Hindi ah. Utod-utod. Hindi ah, sa YouTube, bilog na ano, Ah. 1 hour na movie. Nakastigo na sa bana niya. Two million people, shout out. Ano, full ka na? Batok mo, reklamo ka. Ito ka rin kain. Ano ko na ngayon? Lang sa na. Ah? Agay! Gulpi bra magnilo sa sulod niya do kinabutong la. Ano ko na? Ibungguan niya. Ang bana niya gid ang nag-ano eh. Bana niya nagbunggo. Bakit? Bana niya ang nagbunggo sa kay Anting para makalakat siya. Napatay sila na tuwa naman.
na kumain. Kaya na sa namakais lang ito na buwan. Happy yun. Piyash. Ano naman. Kastigo na naman. Tama kasi. Tama na, 31 minutes. Okay na.